Hi guys! Good afternoon. Ngayon, pa-entry number 10 po tayo dahil on this coming Friday, yun na po, doon na po gaganapin ang ating Thanksgiving LS. Ayan, may mananalo ng highest super chatter ng views, 1K Gcash, play all, at may pabinggo din tayo. So, thank you guys. Hope makadalo kayo sa aking upcoming event. Ayan, thank you so much for the 3 million. Ayan, magparamdam kayo kung sino kayo dyan. Ayan, Diwata Roms. Ayan. Hi, Venus. Ayan, salamat sa iyong patusok dyan. Wait lang. Tingnan ko lang kung alin dito, kung sino yung mga ipape-entry natin. Ayan, thank you so much. Hey, Trixie, what are you doing? Yeah, no, you're not allowed. You're so slimy. What's this? What did you eat? What did you eat? Ayan, sa 2 million. Thank you so much. Anong kinain mo ba? Wait lang, guys. No, you're not allowed to go after. I don't know if it's the makeup. Ayan, thank you, Vanessa Marie. Wait lang, guys, ha. Hi, Sis Debbie. Good Sunday. Thank you sa pabiji. Oh. Mega love shout out. Wait lang kasi hinahanap ko pa kung sino yung papa-entry ko. Oh? Si Jeppy the Dogs.
Bicolana sa Malaysia. Hello. Feed them with the canned food. Ang tututut dito nga. Lapad ako. Dala makita-kita. Ayan, 2 million in the house. Hello. Ayan, magpapabinggo ako mamaya, guys. No, go down. Go down. Go down. Go down. Ayan, sigaw sa lahat. Hoy, from Flip Rocks. Ayan, hello Kuya Flip Rocks. Wala ka palang brief. Ayan, may brief ka na. Ayan. Hi, James Gipe Gipe. How are you? Thank you for coming. Ayan. Later, magpapabinggo po ako. Dito lang driving. Okay, ingat kuya. Ayan, thank you for the thumbs up. Ayan, drop your link or just type Ilocana. Ayan, thank you for the thumbs up. Ayan.
Nawawala yung aking pabinggo. Ayan, Just Vlogs. Hello, hello. Ayan, Ate Debbie Bustamante, sigaw sa'yo. Wait lang, hanapin ko lang yung bingo. Ano ko kasi hindi na ko na mahanap. Naman. You can do it. Cut it like that. Not circle. Cut it in half. Good morning, Tita. Ayan, thank you, Jastriel. Hello, good morning. Hi, General Di Malibot. Ayan, thank you, guys. Sige lang, may entry number 1 dyan sa taas, guys. And then, share our live stream. Thank you. Ba't hindi ko na makita yung yung bingo, ko? Nawawala na.
Dan Banders, Dan entry number 1. Okay, noted guys. Wait lang. Wow. Thank you, Gina Lynn, Vanessa. Hi, Cherry, Lechero. Lechero. Letrero? Letrero. Ayan, share our live stream, guys, para dumami tayo. Ayan, hello, pretty princess. Hello. Ayan, thank you so much, Cherry. Ayan, thank you, guys. Ayan, Jessica Coral, hello. Good afternoon. Ay, good morning. Hindi ko mahanap yung magpapalaro sana ako ng bingo. Wait lang. Ayan, 13 million in the house. Diyan lang kayo, guys. Marami pang entry na ilalapag ko dyan. Okay, copy.
Happy Jessica. Down my long being still, trying to get up that great big hill of hope for a destination. Oh yeah. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. Tamsak harang, sabi ni Christian Kinday. Times when I'm lying in bed and you're getting all bumped in love and I feel it. You do it with flying out of the sky and I take a sip and I get real high What's going on? And I say, and I say, hey, yeah, that's a me. What's going on? Ayan, Igorota Capture. Hello, Kapsat. Ayan, noted, Christian. Jessica, Christian. Ayan, 4 million in the house. Thank you so much. Wait lang, may hinahanap ako. Hindi ko mahanap yung aking pabingo. What's going on? And I say, hey, that's a hey. What's going on?
Ayan, hoy! Hi, Rose Aragon, K-Top Shani Story. Hello! Ayan na. Hey! Ayan, please follow the mechanics. Ayan. Rose Aragon. Ayan, may entry number 1 po sa taas. Ayan, 7 pa lang po yung nagpa-entry. Yes, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lang pala. Ayan, 5 million. Ayan, huwag kalimutan magtamsak. Ayan, may jacket na kayo dyan, guys. Mag-type lang kayo ng Ilocana or... Noted, Vanessa. Did you feed the dogs? Ayan, Jelly Colantes. Hello, pa-join po. Ayan, dan number. Sige. Ayan, huwag kalimutan mag-thumbs up, guys. Ayan yung mga bagong pasok. Huwag pong kalimutan magtusok. Jelly Colantes. Ayan. Ayan, magpapabingo ako mamaya, guys. Ayan. I-share nyo yung ating live stream at huwag kalimutan mag-thumbs up. Magpapabingo po ako mamaya. Ayan, 3 million in the house.
Ayan, magpapabinggo ako mamaya. Habang nagpapa-entry. With the dogs, I told you. With the canned food. You go open the can food. So, come on. May isa pang urong ko to. You go open the can food. Ayan, thank you guys. Bakit 1 million na lang yung nanonood sa akin? Okay, here. You just only pull it. Like that. And guyudong. Ikan a giant. And put first that one. Ayan, 2 million in the house. Hello, everything. Hello, everything. Ayan, 3 million in the house. Hello, hello. Sorry. That? You didn't close the dog food. CJ. Ay, magulukan sa. Ano na?
Ayan, shout out. Wala pala. Wala pala nanonood. Ayan, KitKat Official TV. Hello. Thank you for the thumbs up. Ayan, thank you so much. Jasril, sa yung video mo, Jasril. Dansa nakapin, sabi ni KitKat. Okay, KitKat. Noted. KitKat Official. Ayan. Nailista ko na yung ano mo, yung entry mo. Mamaya magpapabinggo po ako kapag marami pong tao. Ayan. Magpapabinggo ako mamaya kapag medyo marami tayo.
kaya yung ano? Fantastic, you can miss my girl. Combination.
Bawal, Trixie.
Ayan, thank you sa 5 million. Kaway-kaway kayo dyan. Sino kayong dyan? Hi, Sabrina Santos. Ayan, mega love shout out to you. Ayan, thank you so much, Sabrina. Yan, may jacket ka na. Ayan, thank you, Sis Debbie, sa Pabidi. Thank you, Sabrina. Gusto mo magpa-entry? May entry number 1 dyan sa taas. Nakapin siya, Sabrina. Ayan, kung gusto mo magbaba ng bahay, just type Ilocana. Ayan, Sherry Letrero. Ayan, pa-share itong ating live stream, guys, para magpabingo ako. Pabingo tayo habang nagpa-entry. Ayan. Kapag 10 na tayo, pwede na akong magpabingo. Hello, Lensky Vlog! Hello, Kabsat! Hello, Kabsat Lensky Vlog! Ayan, may entry number 1 po. Diyan, nakapin po siya. Ayan. Sabihan nyo lang ako kapag done ka pa para i-check ko yung mga entry nyo, guys. Kung gusto nyo, sa comment box kayo magbakas. Ayan, thank you, Jasril. Ayan, hello, Sisi Angel Heaven Vlog. Hello, sis. Good afternoon. Ayan, thank you so much sa laging pag-support sa akin. Ayan, thank you. Ayan, guys, invite ko po kayo sa upcoming events ko sa July 3, 9 a.m. Philippine time. So, Saturday, 9 a.m. Philippine time dyan next week. Highest Super Chatter will win. Iba tong aking highest Super Chatter will win 2K and play all. Ayan, at second Super Chatters will win 500 views. And then members will win 500 views and 1K Gcash, 1K, one winner of 500 Gcash, 2 winners of 100, and many more.
Ayan, 3 million in the house. Big love shout out. Ayan, Sabrina Santos. May isang entry ka na, Sabrina. Ayan, mega love shout out. Ayan, kung gusto niyo din, kapag dinikita niyo yung mga ano guys, magbakas kayo sa kanilang comment box para mabalikan nila kayo. Dan sa nakapin, ayan, noted, nakita ko na yung bakas mo doon, Sabrina. Thank you, thank you. Ayan, pakishare din yung ating live stream, guys. Magpapabingo ako mamaya kapag medyo marami na tayo. No, you're dirty. You cannot come. Ayan, thank you po. Thank you sa pagdalaw. Ayan, Jenny Diary TV, hello. Padak race ka na lang ho, sabi ni Sabrina Santos. Bingo or duck race, ayan, okay lang yan. Apat lang naman dito, apat lang naman ang viewers. Naka-BG pa yung iba. Hello, sis Maripol, thank you. Pagdalaw, okay lang.
Dan sa entry number 1 host, sabi ni Jenny. Okay, noted, Jenny. Jenny Diary TV. Ayan, 5 million in the house. Sabog ang mukha. Ayan, 5 million in the house. Hindi naman ako maganda para gana. Hindi naman ako maganda, yun lang. Hindi ka talaga gaganahan. Bola, Jenny. Ayan, sige lang ipalitan ko na to mamaya yung entry number 1, guys. Mag-entry number 2 na tayo next. Entry number 2 na tayo. Wait lang. Oh, nag-imasan. Dito lang nakikinig. Magluluto ako ng pakbet. Wow, ang sarap naman yan. Ayan, nandyan na yung entry number 2, guys. Ilan po ang entry every LS nyo po? Minsan umaabot sa less than 10, minsan 5. Ganon. Malapit na yung Thanksgiving LS ko, guys, sa Friday na at sa Saturday sa Pilipinas. Ayan na yung entry number 2, guys. 100 tamsak po siya. Ayan. At saka 2.09 po ang kanyang subscribers. Ayan. Tamsak dikit, guys. Ayan. Sundan nyo na lang po yung ating mechanics. Sayang, marami nang nagpa-entry kaya. Ayan. Ayan, dan entry number 2. Ayan. Wow. Sige, sige. May dalawa na kayong entry. Ayan, share nyo tong live stream natin, guys. Kawawa si host, walang viewers. Very. Noted, Cherry. What's going on? What's going on? Sa Friday night.
Friday night. Friday night dito. Malapit na pala bunutan. Ngayon lang ako nagpa-entry. Oo nga, araw-araw kayo ang mga... Yesterday, nagpa-entry na naman ako. Ayan, 2 million. My gosh. Mag-LS ako ulit bukas, mga ganitong oras din. Oo, mag-ano ka lang, i-bell all mo lang ako, bebe. Sinong na... Magpapadak race ako, kaso, WH muna. Sinong need ng WH dyan? Mabilis lang kasi yung WH, ay yung yung duck race. Ma'am, Mami dyan. Oo nga, bakit 1 million na lang dito? Same here, Cherry, sabi ni Jenny. Ako. Need daw ni Ate Maripol TWH. Ayan, 2 million in the house. Bakit 1 million lang dito? Kaya WH lang. When may isang, wow, may isang channel na, sana all. Magpapalaro muna ako ng WH. Matagal na yon.
Ayan, mag-WH muna tayo. 5 hours. Sinong sasali? Press 1. Sali ako host, donate ko sa may kailangan. Sige, sige, Jenny. Dalawa lang ata kayo. Ano ba yun? Dalawa lang kayo mag-contest ba? Panalo na ako. Dalawa lang kayo. Sali natin si Cherry. Donate na lang niya. Ayan, dapat maka-present yung mananalo para maganda. Tatlo lang kayo. Ayan, si Sabrina din. Cherry, Sabrina. Ayan, 5WH to guys. 5WH. Sino pa? Haha, Ma'am Maripol, kung ako nanalo, donate ko po sa'yo. Next naman, oh, di ba? Oh, ayan na, okay na ba? Game na ba? Para may mangyari sa ating, ayan, 3 minutes lang tayo para mabilis. Ayan, game na. 4 lang kayo, oh. Tingnan ko kung sino yung magaling mag-sack race sa inyo. Ayan na. Ang taas ng nangunguna talaga si Ate Maripolo. Donate ko rin. Donate ko rin kay Miss Maripol. Need niya kasi sa lundag pa more. Ayan, 4 million in the house. Hello. Nakakatawa. Ayan, salamat. Lundag pa more, sabi ni Jenny. No, you're dirty. Ayan, 5 million in the house. Hello. Haha, winner na agad si Miss Maripol. Ayan o. Oh. Talagang ang tataas ng alundag nyo, oy. Tataas ng lundag ba? Ayan. Go, go, go. Sabi ni Sabrina. Ayan, ayan na. Talagang nangunguna talaga si Ate Maria. Ayan, nauna na si Cherry. Ayan. Gora, sabi ni Jenny. Parang 7 million in the house. Hello. Yung mga hindi pa po naka-entry dyan, yung entry number 2, magpa-entry na kayo. Ayan.
Ayan, seconds na lang. Ayan, binilisan na ni Sabrina. Parang si Sabrina. Akin ang huling halakhak, sabi ni Sabrina. Hey, no? Ayan, congratulations, Sabrina. Ayan si Sabrina, masakit na tuhod, sabi niya. Ayan si Sabrina po ang mananalo. Ayan. Bilangan natin. Ayan, congratulations, Sabrina. Sabrina. Congrats, Sabrina, sabi. Ayan. Si Sabrina po ang nanalo ng ating Sabrina Santos. Ayan, baka may sasali dyan. Sinong gustong sumali dyan? Kasi 6 tayo eh. 6 ang nanonood. Habaan ng time host para lundag pa more sila. Sabi ni Jenny. Sige. Ilan minutes bang gusto niyo? 5 minutes? Congrats po, sabi ni Cherry. Ayan. Sige. Wala bang sasaling bago dyan? Para mag-start na tayo. Ayan, hi sis, family cooking, happy cooking Bella Bells. Hello. Ayan. Ayan, sali ka sis dito sa ating duck race. Duck race. Tong karera. Ayan, sasali si sis. Good evening, 5 minutes po. Sige, 5 minutes ang ilalagay natin. Sali natin si Belle. Pero kapag more than 6 na, emoji na tayo. Papalitan natin yung ating palaro ng emoji. Ayan, morning pasali ho, sabi ni Ulysses. Ayan, hi Ulysses. Pero watch hours po to. Watch hours po ang mapapanalunan. Ayan, Ulysses Santos. Dan dikit sa bahay mo, ma'am, sabi ni Ulysses. Thank you so much, Ulysses. Ayan. So, ayan, 6 na ito, guys. 6 na. So, kapag may sasali, mag-emoji race tayo mamaya. Ayan, magpa-entry na kayo, guys, habang nagkakarera tayo. May entry dito lang nakikinig. Hello, sis, Tamsakdan, sabi ni Ma'am Shikikay. Ayan, sasali ka ba, Ma'am Shikikay? Kapag sasali ka, papalitan ko yung duck race ng emoji. Ayan. Ano yung emoji? Nawawala. Ayun. Mag-emoji race tayo, guys, kasi may sasali. Edit. Ayan. Dan sa nakapinho, sabi ni Ma'am Shikikay. Set. Okay, start na tayo. WH lang kasi to eh. Pwede nyong i-donate kapag guys. Mamaya yung Gcash, magpapabingo ako. After nito, gusto nyo magbingo na lang tayo. 20 Gcash each winner. Saka na yung malaking pa-premyo kapag sa Saturday na.
Ayan guys, sa ano guys, sa mga pa-entry guys, sundan lang po yung mechanics guys. Maglagay po ng Ilocana or Thanksgiving Ilocana para pasok po tayong ating mga entries. Yes, watch hour po ang ano guys, ang pa-premyo guys. Tapos mamaya magbingo na tayo kasi 8 million na dito. O magpabingo na tayo. Bagal, sabi ni Ma'am Shikikay. Hindi ko na alam kung paano yun. I-donate mo na lang. I don't eat all the watermelon. Ayan, 6 million in the house. Ang bagal, ang bagal ng mga emoji ba? Ayan, next game guys, ano na, bingo na tayo, bingo. Para yung mga gamer, mananalo talaga ng GCash. 20 GCash lang. 20 GCash each game. Habang nagpape-entry lang, pamatay oras ba? Bagalan pa more, sabi ni Jenny. Okay lang yan, host, sabi ni Jenny. Oo, pamatay oras lang tayo, 20 GCash, di ba? May pang ano, palit sa sa load nyo. Oo, sa next, bukas magpapa-entry ako. Christine Joy Villacorte, hello! Ayan, Team Kiay mga to, Team Kiay. Ayan, Team Madam Ki, ayan. Ayan, Shamsham Officials, ayan, thank you so much. Ayan, nakikita na tayo dito. Nagpapa-entry din ako lagi kay si Simple Grace. So, Sabrina, donate mo na lang kay Miss Maripol. Ayan, 8 million in the house. Ayan, may jacket na kayo dyan, guys. May jacket na kayo. Oy, sayang man yung panalo ko, hindi ko pala makukuha pang load sana yun. Yun yung sabi ko kanina, WH. Maarangkada na si Jenny, sabi. 8 million in the house. Isipin mo na lang, Sabrina, na ano yon trial. Ayan, dan sa nakapin, sabi ni Christine, sige, almost. Noted, Christine Joy Villacorta. Christine Joy Villacorta. Gusto nyo bang ibalik ko yung guys, entry number 1? Ito yung entry number 1, oh.
Entry number 1, guys. Oh, magpa-entry po kayo. Mag-hashtag Thanksgiving Ilocana lang kayo. Mag-hashtag Ilocano na lang para madali. Ayan. Ayan, entry number 1, oh. Entry number 1. Maghabol na kayo sa entry number 1, guys. Ayan, congratulations, Ma'am Shikikay. Ma'am Shikikay, say present. Ayan, bilangan natin si Ma'am Shikikay. Kailan ang Grand LS mo, Kabsat? Sa Saturday morning, sis. Walay, guys, walay. Ayan, magpabingo na tayo, guys. Drop your 6 numbers. Magpabingo na tayo. One to 75, guys. 6 numbers, 1 to 75. Ayan, nandyan siya. Nakahabol siya, guys. Ayan, sis, dan sa number 1, sabi ni Bell. Sige, sis, happy Bell. Ayan, ilan numbers po? 6 numbers, 1 to 75, guys. 6 numbers, 1 to 75. Ilapag yun dyan para kopyahin natin. Hindi na ako nagpapaform, guys. Isulat ko na lang. 66 to 71, Jenny. Ayan, 66 to 71 kay Jenny. Ma'am Shikikay, hello everything. Sabi ng T. Filipina. Ayan. Kapag tapos na kayo sa entry number 2, sabihan niyo ako, guys. Maglagay lang kayo ng hashtag Thanksgiving Ilocana o hashtag Ilocana. Kapag dinikita nyo siya, sa comment section po kayo magbabakas. Cherry. Okay lang. Pasok yun, Sisi. Pasok, Sisi, Ma'am Shikikay. No worries. Hindi naman minutes yung ano. Wait lang. Cherry is 10, 20, 30, 31, 32, 33. Sabrina. 27, 28, 16, 24, 25, 34. Ayan, guys. Tatlo pa lang po nagbigay yung number. Dan sa number 2, sabi ni Ross Aragon. Guys, sa gustong magbingo, guys, drop 6 numbers, 1 to 75. Christine. 18, 23, 26, 47, 53, 69. Dan entry number 2, sabi ni Ross and Jelly. Ayan, ano to? Bingo. Bingo, sis, bingo. Magbigay ka sa akin ng 1 to 6. 6 numbers, 1 to 75 na number. Kapag lumabas lahat ng number mo, sabihin mo bingo. Ganon. Pero magbibigay ako ng magic word, guys.
Magbibigay ako ng magic word kada makaya magtutok. Kasano, jack mo. Hindi, maglapag ka lang dyan ng maglapag ka lang ng 6 numbers mo. Tapos, kapag lumabas lahat ng 6 numbers mo, bingo mo na. Ganon. Ulysses is 71, 73, 69, 67, 68, 46. Ayan. Ayan, guys. May 5 entries na po tayo for the bingo. Done entry number 2, sabi ni Sham Official. Nakita niyo yung entry number 1, guys? Nilapag ko lang siya para makompleto niyo yung entry niyo. Wait lang. Ito yung entry number 1, mag-premiere na din siya. Mamaya. Ayan. Marifol is 2, 7, 25, 19, 3, 8. Mamshi. Guys, Gcash lang to guys ha. Gcash lang. 20 Gcash each game. 7, 27, 3, 68, 16, and 1. And Rose is 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan, 8 million in the house. Hello. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, 8 po ang ating nagpa-entry guys. 8 po ang nagpa-entry sa ating pabingo. Ayan, thank you so much. Ayan guys, may hahabol pa ba sa ating bingo guys? Para i-close ko na to, para mag-start na tayo. Sham Official. Christine. Cheryl, Jenny. Ayan, Family Islanders. Christine Joy. Happy Bell. Ayan. Wala na bang magpa-entry guys sa bingo? Mag-start na tayo. May hahabol pa ba? Wala na. Type ready. Type ready po. Ayan. Ayan na guys. Tawag dito. Mag-pay attention po kayo kasi magbibigay po ako ng magic words. May magic word po tayo para tutok po kayo dito. Ayan. Ready? Okay na guys. Simulan na natin ang ating bingo. Asan na yun? Garden Gate, number 8. Unlucky for some, 13. Saving grace, 68. 68. Key of the door, 21. Noted, sis.
4 and 7, 47. Up to tricks, 46. Gusto mong sasali ka, Sis Bell? Yung kunin mo is yung hindi pa lumabas. Sabihin mo lang sa akin kung gusto mong sumali. Pero wag mong kunin yung mga lumabas ng number. More than 11, 37. Man alive, number 5. Made in heaven, 67. Knock on the door, 64. You're doing fine, 29. Cup of tea, number 3. Brighton line, 59. Stuck in a tree, 53. Stuck in a tree. Maya na lang sis, sabi niya. Pagkatapos Come in nito, for your kumakain tea. ako late supper. 33. Tom Mix, number 6. Wow, nakadalawa na. 3 dozen, 36. Four dozen, 48. Lucky 7, Kapag may number namuro na 7. ako, maglapag ako ng magic word. Old age pension, 65. Blind, 50. All the 5s, 55. 55. Cameron's Den, number 10. Ayan, type copy guys kapag nakuha nyo yung yung magic Duck word and its natin. weight, 28. Ayan, type copy. Winnie the Pooh, 42. Threescore and 10, number 70. Ayan, number 70. On its own, number 1. Number 1. Doctor's orders, number 9. Paunahan magbigay ng magic word at bingo ha. Kapag magbingo po kayo, magic word plus yung number kung saan po kayo nagbingo ang isisigaw. Legs 11, number 11. Wow, puro. Ay! Nagbingo na agad. May nagbingo na ata. Weeks in a year, Doon na 52. 11. Ayan, congrats Rose Aragon. Wow, ang swerte, ang bilis. Ayan, pakidrop po yung yung GCash number at saka yung pangalan ng GCash mo, Sisi. Ang bilis, ang bilis. Thank you po. Congrats, sabi ni Ana. Ayan, pakidrop yung GCash number mo, tapos yung pangalan ng GCash para screenshot ko na lang. Ayan. Screenshot ko na lang. Ayan, sige na. Okay na. Paki-delete na lang, sis. Ayan. Guys, pasugod po sa Premiere, guys. Another entry po to. Another entry, pasugod.
Ayan, pasugod guys. Another entry po yan. Another entry po. Pasugod po tayo. Nagsimula na po. Ayan, nakita ko si Ross doon, guys. Si Ross. Ross Aragon. Guys, another entry, guys. Pasugod sa premiere. Ate Lisa. Ayan, hindi siya premiere. Hindi siya premiere. Sige, Anbaloran. Ayan. Pasugod guys sa guys, sa premiere guys. Hashtag Ilocana lang. Another entry yon. Si Ross Aragon lang yung nakita ko. Kahit saglit lang tayo, kahit 5 minutes lang. Ayan, si Anti-Pilipino, si Ulysses. Ulysses 1, Anti-Pilipina. Jenny Diary. Ayan. Kahit 5 minutes lang tayo dun, Anbaloran. Christine Joy. Christine Joy Villarroel. Ayan. Jenny, nakita ko din si Jenny. Ay, Jelly pala, Jelly. Si Cherry. Sabrina. Pwede lang, Jelly. Colantes, pwede lang yan. Nag-loading ako bigla, sabi ni Cherry. Ayan, 6 million in the house. Ayan. Ayan, thank you guys sa lahat ng mga sumugod. Ayan, mamaya, babalik na tayo konti.
Kahit mag 5 minutes lang tayo doon. Dan entry number 2. Ayan, sabi ni Christian. Christian. Dan entry number 2, sabi ni KitKat. Ayan. Guys, pasugod sa Premiere. Pasugod sa Premiere, guys. Another entry. Mag-hashtag Ilocana lang kayo. Ayan. Another entry, guys. Yan po, yung binaba kong link. Pasugod po tayo. Another entry. Guys, yung binaba kong link, guys, another entry po yon. Okay, guys, pwede na tayong bumalik. Pwede na kayong mag-drop yung guys, yung hindi na mag-change, guys. Pwede na kayong, Valorant, pwede ka nang mag-drop ng number mo dyan. 6 numbers, 1 to 75. Ayan, i-drop mo na yung number mo dyan, Valorant, wala akong form. I-drop mo na yung pangalan, ay yung mo dyan, yung number mo, 6 numbers. Balik na kami, host, he. Balik na kayo. Valorant. Same number ba kayo yung nagpa-entry kanina? Same number ba kayo, guys? Ayan, balik-balik na kayo, guys. Pwede na. Ayan, same number kayo yung dati. Ayan.
Ayan, sabihin niyo ako kung nakabalik na kayong lahat, guys. Ayan, hi sis! Mainang channel! Hello! Thank you. Have fun and more power. Hi! Thank you sis! Thank you! Mwah. Ayan, hello Christine! Same number, sabi ni Ross. Ayan, Melgalab shoutout Mainang channel, sabi ni Christine. Ayan. 10 million in the house. Ayan, balik na kayo? Nakabalik na ba kayong lahat? Sige sis, Ma'am Shikikay. Thank you. Ayan, megalab shoutout Ma'am Maynang, sabi ni Jenny. Ayan. Downtown sa premiere, sabi ni Jelly Colantes. Ayan. Nakabalik na kayong lahat? Mag-start na ba tayo? Yung entry guys is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 guys. Mag-press 1 kung nakabalik na kayo. Ayan, Dan entry number 2, sabi ni Jessica. Ayan, noted. Pa-join po, sabi ni Alexander. Sige, drop mo yung 6 number mo dyan, Alexander. Alexander, drop your 6 number 1 to 75. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Jelly, hindi ka mag-bingo, di ba? Jelly, mag-entry ka lang, di ba, sis? Sige na. Alexander, drop your 6 numbers 1 to 75. Hintayin natin si Alexander. Wait lang, ilista ko lang. 6, 7, 8, 55, 56, 57. Okay, game na tayo, guys. Game 2. Game 2 na to, no? Game 2 na to. Game 2. Thank you, sis Jelly. Thank you. Valentine's Day. 14. On the skive. 75. All the steps. 39. Get up and run. 31. Ask for more. 34.
Jump and jive, 35. Duck and its weight, 28. Your face is dirty, number 30. A duck and a flea, 23. Dancing Queen, 17. Old age pension, 65. 70, number 70. Weeks in a year, 52. Man alive, number 5. Ayan, hello, Kabsat, David and Rico channel. Hello. Clean the floor, Thank you for the thumbs up. 54. Thank you for coming. Ayan, hello, Christine, sabi niya. Cameron's Hello, Den, Rose from David and number Marcy 10. Whipple. Ayan. Ayan, you have a ready jacket. Ayan, you can drop your link now or you can just type Ilocana. Heinz Thank Varieties, you so much. 57. Halfway there, 45. Wow! Hey, how are you? Thank you for that blessing. Ayan, thank you so much. Ano na, Kit the One? Long time no see. This is my thank you message. Meron magic word, Alexander. Ayan, thank you for the super chat. Ano na the one? Goodbye, teens, 19. Kumain ka ata ng itlog na aso. Unlucky for some, 13. Thank you, my friend, for the blessing. Duck and dive, Meron, 25. Alexander, mamaya ko ilalapag. Kaya mag-pay attention ka dito sa live ko. On its own, I will going number to drop 1. your link later. Ano na ki the one, okay? Baker's bun, 61. Gateway to heaven, 27. Rugby team, 15. Hi, Love Marie Garden. Ako to. Sinong ikaw yan? Lucky 7, Ikaw yan, Donna? number 7. 4 dozen, 48. Made in heaven, 67. 5 dozen, 60. Tawa siya. Sinong ikaw Danny yan? LaRue, 72. All the 5s, 55. Maripol pala. Love Marie Garden. You're late, 38. Sige lang. I-play ko mamaya yan. Yung ano mo. Brighton Yung isang line, account mo. 59. Ayan, type copy guys kung kapag nakita yung magic words. Key of the door, 21. Clicks in. Oh no. It's okay, nag-dry na siya. Mamaya paliguan ko. Blind, Ayan, nalapag ko na po yung magic word. Ayan, mag-pay attention po kayo.
No magic word, no Up to bingo. tricks 46. Filipina country life in America, hankam amu. Winnie the Pooh 42. Ayan. 11 million in the house. Hello. Knock at the door number 4. Number 4. More than 11 37. 37. 6 and 9 69. Ayan, dalawa na lang kay Alexander. Bang on the drum 71. Alexander, wala ka namang 22. Alam mo ba kung ano yung number mo? Wala kang 22 na number, Alexander. Tweak of the thumb 51. 51. Life begins Ano at daw? Ha ha ha. 40. Love Marie Garden. Ayan, Queen apat na bee, lang kay Sabrina. Ay, 73. dalawa na lang kay Sabrina. Dito lang nakikinig Maxet J. Pakbet ko. Kuna na. Candy store 74. Trixie, what are you doing? Now you can vote 18. Sinong namumuro na dyan? 4 and 3. Alat ng nobero, 43. sabi ni Cherry. Ayan, puro 41, 43. Uy, namumuro na si Life's si Ann begun Baloran. 41. Tom Mix number Don't forget the magic word, guys. Di ka amo One kunak bahala score. ka, ha ha ha. Number 20. Ayan, thank you sa BG. Ayan, Pretty Pink Princess. Ayan. Come in for your tea 33. Wala pang nanalo, Cherry. Habol ka pa. Habol pa kayo. Anong nag-flower? Sino nag-flower dyan? Ah, may nanalo na pala. Ayan, Ann Baloran. Uy, ang bibilis. May nanalo na guys si Ann Baloran. Ang bibilis. Lumabas yung mga puro nila. My gosh. Ayan, drop your Gcash and then yung pangalan ng Gcash mo po. May nanalo ng bilis, buti na lang may may magic word. Ayan. Flower. Dapat kapag kapag mag-flower kayo, mag-flower 41, ganun. Ayan, drop your Gcash number at saka yung pangalan. Ay, ayan na, andyan na pala. Mart Villegas. Ayan, andyan na. Palit numero host, pwede. Sige lang, pwede lang, Cherry. Anong number mo na ipapalit natin? BG right now host. Ayan, thank you, David and Mercy. Guys, please connect to our super chatter first. Tignan ko kung kapag ma-search ko siya. Oy. Akso. Thank you dyan. Love Marie Garden. Thank you. Ito yung aking pa-welcome sa'yo. Ayan. Wait lang, dikitan muna natin yung super chatter natin. Oh my, sino daytoy aya, Love Marie Garden. Hindi ka talaga kilala, ante. Ay, ate, hindi ka talaga kilala, sis.
key the one. The one, hindi ko ma-search yung pang-bahay niya. I cannot find your channel. Madina ka talaga mo, Love Marie. Anunnaki the one. Wala, hindi talaga ma-search yung pangalan, yung ano niya. Anunnaki the one. Taga dito sa amin yan eh. Si Anunnaki the one. Hindi ko siya ma-search. Si ano na lang, Love Marie Garden. Hoy! Next naman, oh. Naka 300 plus na. Ayan, padikit po sa ating new member, guys. Madina ka talaga, mo. It's a prank, Love Marie. Ayan, guys, paki-connect po sa ating matagal na kasi yan. Ayan, connect. Habang nagbibinggo tayo, pwede nyong guys, pwede nyong bagalan ko na lang. Nasa taas po yung new number ko. Oo, meron na ko na. Matagal na kasi. Ayan, same number. Ha. Okay. Same number lang tayo, guys, no? Pwede na tayong mag-start. Type ready. Ayan, please connect to our new member. Baliktad pa yung spelling ng number ko dyan. Bahala na dyan. Ready. Ayan, paki-connect ang ating new members. Ayan, ready na. Ready. Ayan, dan si Cherry kay Love Marie. Dan, Love Marie, ayan, dalawa. Okay na, game na. Bagalan ko muna para makahabol yung nagdidikit. Ayan. Saving grace, 68. You're late, 38. 38. Candy store, 74. 74. Knock at the door. Danlove number Marie 4. from Ann Baloran. Danlove from Christine Joy. O, diba? Turn to the screw, 62. Gateway to heaven, 27. Make them wait. Danlove 58. from Jelly Colantes. Dandikit Love Marie from Happy Cooking. Ayan. Ayan, please connect to... ayan, nangangailangan pa ng banana si Happy Cooking, guys. Tom Mix, number 6. Life begins at 40. Nagluluto ako, mga sis. Maya ako bumalik. Ayan. Valentine's Day, 14. Ang tagal maluto yung pakbet mo, ah. Winnie the Pooh, 42. Four and 7, 47. Ask for more, 34. Jump and jive, 35.
Old age pension, 65. 6 and 9, 69. Nagadulinukok dakkel nga kardero. Agpadi ko kagarudon, 2 kahit dozen, kwa di parya. 24. Doctor's orders, number 9. Blind, 50. Baker's bun, 61. 5 dozen, 60. 4 and 3, 43. Ayan. Ayan, type copy kapag nakuha yung magic word. Halfway there, Kitamti ka ka YouTube na 45. dinipatak taparian. Ay na, aya. Buti na lang sinabi ko yung ampalaya. bang on the Ayan. drum, 71. Danny LaRue, 11 million. 72. Hello. 2 little ducks, 22. Uy, tatlo na naman kay Garden Ann gate. Baluran, no? Number 8. Legs Ala, apat 11, na siya. number 11. 72 lakay. Awanin, Jack, na maipanin, malutluton. Okay Lights lang, pwede mo begun, pa yun 41. konti lang naman. Di ba madali lang naman maluto yung ampalaya. On its own, number 1. Half a crown, 26. Ayan, wow, puro na naman si Ann Baluran. Key of the door, 21. 31, 32, 33. 3 score and 10, number 70. Line up 7, All but the it's not. steps, 39. Ayan, 39. Sa Me under and B. you, number 2. Dos. Sa 3 under dozen, N, matandang 36. babae, 36. Unlucky for some, 13. Ayan, swerte ang 13, under B. Stuck in a tree, 53. 5-3. Sa under G. All the 4s, 44. Hi, Darwin's to your channel. Hello. Ayan, doble 4. Sa under N. Lucky 7, Ayan, number sa 7. letrang B, 7. Clean the floor, Thank you sa pasugod 54. kanina, sis. Love you. Thank you, guys. Sabi ni B. Journey. You're welcome, sisi. Love you. Ayan, under G, Highway Patrol. knock on the door, 64. Ayan. Sa under O, 64. Wala pang nagmimingo. Man alive, number 5. Number 5. Get Sa up and under run, N, Team Macdor. 31. Team Macdor nga. Jack Bagbaga. More Sa than under 11, N. 37. Matandang lalaki, 37. Para akong marunong mag-wedding nito. Made in heaven, 67. Under O, size 7. Come in for your tea, Ayan, under N, 33. pugpugot. Aita, double tres. A duck and a flea, 23. Ayan, duling pangkis. Ayan, duling ang 23 sa under I.
4 dozen, 48. Ayan, under G, naka-for it. 48. Sweet 16. Sa under I, sweet 16. Brighton line, 59. 59 sa under G. Duck and dive, 25. Ayan, haha, duling ta. Puro 18, puro 66. Ayan, ang daming namumuro. Ayan, Now you sweet can 18. vote. Ayan, may 18. nagbingo na. Ayan, nagbingo na si Christine Joy. Ayan, say the magic word. Wait lang, nagbingo na ata si Christine. Wait lang, mag-refresh ako. Ayan, pinakbet 18, sabi niya. Ayan, congratulations, Christine Joy. Si Christine Joy ang nanalo. Christine Joy. Sayang. Congrats, sabi ni Jenny. Sayang, sabi ni Ann Baloran. Isa na lang sana, sabi ni Ann Baloran. Ayan. So, drop your GCash at saka i-screenshot ko na lang para maya-maya after ng ating palaro, maglulod tayo. Oh, magpapalit si Alexander. Alex. 28, 29, 30 to 33. Christine Joy. Ayan, na-screenshot ko na Sisi. Pwede mo nang i-delete Sisi. Dan entry number 2, sabi ni Sis Donna B. Ayan, maglapag ako ng entry number 3 guys ha. Entry number 3 tayo. Tamsak dikit tayo ha. Tamsak dikit sa entry number 3. Entry number 3. You're welcome sis. Ayan, entry number 3 po. Ayan, ayan. Hello, auntie, sabi ni Donna B. Ayan. Ayan, entry number 3 po. Nakapin na po siya. Nakapin. Tamsak dikit po. Ayan. Sis yan. No po price load po ba? GCash, Alexander. GCash. GCash lang, GCash. Antay-Pilipina, washer out. GCash lang, walang palipad. Basta GCash lang. Kasi di basta. Ayan, 7 million. Ayan, magpa-entry muna kayo guys. Magpa-entry muna kayo. Nakuha niyo po ba yung new number ko kanina? Sabi ni Cherry. Yes, Cherry. 4, 14, 24, 61, 62, 63.
Ayan, sino yung nag-entry, guys? Dan, si Christine. Si Christine, si Ann Baluran. Sino pa? Ayan. Ayan, Debbie, kumusta? Sabi ng Pilipina. Guys, sabihan nyo ako guys kapag done kayo. Ayan, si Cherry, si Ann Baloran. Ay, grabe, Ann Baloran. Magdagdag ka naman sa comment mo. Wag lang hashtag Ilocana. Mag-comment ka ng ng naayon sa video. Tapos sa dulo ng comment, maglagay ka ng hashtag Ilocana. Ganun. Ganun po ang magpa-entry. Hindi lang po maglagay lang po ng hashtag Ilocana. Guys, ganun po yung gagawin natin guys ha. Wag lang pong maglagay ng hashtag Ilocana. Dapat po mag-comment din ng naayon sa video. Sorry. Okay, I gonna go, my friend Ilocana. Thank you, David and Mercy Whipple. Thank you for passing by or dropping by. Thank you for the video also. Good night, everybody, and have a good day. Thank you also. Good night. Have a blessed Sunday evening sa'yo. Ayan. And friend, hello Filipina Country Life, etc. Sabi ni David and Mercy po. Ayan. Thank you so much. Thank you so much, David and Mercy. Good night. Have a good night to you. Sweet dreams. Ayan, binurak. Dapat inedit mo na lang. Inedit mo para hindi ka nahirapan. Sige, tignan ko yung mga entry nyo ha. Wow, so nice. Nice naman. Ayun no, sana Ayan, hindi din si Bell hindi din naglagay ng Bell, maglagay ka ng Ilocana, Bell. Oo. Si Ann Baloran, si Cherry, si Christine, si Happy Cooking, Bella, si Donna B. Wag na, mahalata pa yan. Mahalata kasi edited. Makikita yung edited doon. Ayan, nakabalik na ba kayo? Done entry number 3, sabi ni Jenny. Sige. Ayan. Done entry number 3. Yes, noted, Sisi. Magbibingo ka ba, Donna B? Or antok ka pa? Wala na bang magpapalit ng Wala bang magpapalit ng number? Love, kain na. Ayan. Thank you so much. Thank you so much sa pakain. Antok pa ako, nasusuka pa. Ay, sana all buntis. Same number, sabi ni Ann Baloran. Okay, type ready guys. Mag-start na tayo para makarami tayo. Ayan, entry number 3 pa lang tayo pero 4 na tong ating entry. 4 na yung entry nang nagpunta sa sa pasugod natin. Ilang numbers ba? 6 numbers lang para madali. 6 numbers. Nabibinat ako sa kakabinggo, nakaka-addict sabi ni Anbal. Ayan, dan number 3, sabi ni Ross Aragon. Noted. Ayan, nakabalik na ba kayo lahat? Mag-start na tayo ng Bingo Bells or hintayin natin si Sis Donna. Si Sis Donna B. Done entry number 3, sabi ni Jelly. Sure, ayan. Nailagay ko na.
Same number lang sa akin, sabi ni Ross Aragon. Okay, game na guys. Game na. Okay, game na. Cup of tea number 3. Made in heaven, 67. Stuck in a tree, 53. Me and you, number 2. Rugby team, 15. Di ba nakabalik yung iba? Gateway to heaven, 27. Tickle me, 63. Donna, habol mo yung number mo. Sali ka pa ba? Or mayaman ka na? Ang dami yung panalo kahapon. Cameron's den, Kagabi, wag ka nang number 10. magbigo. Sweet 16. Blind, 50. Now you can vote, 18. Itlog, sabi ni Alexander. Ay, meron ka pala, hindi hindi ko pala nakita, meron pala siyang nilapag. Ayun, nakita ko na, Sisi. Sorry. Hindi ko nakita. Jump and jive, 35. Garden gate, Hindi ko na number 8. hindi ko na singan. Ayan, under B, 8. All Under the N. fours, 44. Doble 4. Sa Make them letrang wait. G, 58. 5, 8. 3 dozen, Sa 36. letrang N, matandang babae. Dansa ng 3, number 3, sabi ni Happy Cooking. Thank you, sis. Hagdan, di ko makita ang numero. Wait lang, ibigay ko yung hagdan mo. Yan, hintayin lang natin makaakyat si makaakyat si Donna B. Ayan, akyat na Donna B. You're doing fine. 29. Iba na naman pangalan mo. 29. 69. 69. Oh, ang paboritong posisyon ni Donna B, 69. Valentine's Day. 14. 14. Ayan. Mabahong number, 14. Danny LaRue, 72. Dalawang buhok. Ayan, nandyan na yung magic word. Brighton Magic Line. words. Ayan, nandyan 59. po yung magic word. Copy lang tayo dyan. Saving Grace, 68. Happy magic word. Copy magic word. Ayan. Two Little Ducks, 22. Buckle My Shoe, 32. On Its Own, number 1.
Nice and shine, 49. Ask for more, 34. 4 and 7, 3 40. na ako, 3. Hmm. Nakatatlo ka na, anak. Winnie the Pooh, Ay, oo, nakatatlo ka 42. na. 32. Duck and Dive, Ayan, hi, Faith 25. Marie Gumarang. Hello. Tom Mix, number 6. Number 6. Man Alive, number 5. May namumuro na ba? 4 dozen, 48. Knock on the door, 64. Ayan, 4 na lang kay Sabrina. Get up and run, 31. Lucky 7, number 7. 4 and 3, 43. Parang 3 nahuhuli score tong and 10, Kailangan kong number mag-refresh 70. sa cellphone kasi nahuhuli sa cellphone. Clean the floor, 54. Highway Patrol, 5-4. All the 5s, Ayan. 55. 555 sardines. Duck and its weight, 28. 28. On the Skive, 75. Ayan, matandang number sa bingo. 1 score, number 20. Under eye, Sarado 20. Your face is dirty, Ayan. number 30. Under eye, Sarado 30. Ayan, namumuro si Sabrina. Come in for your tea, 33. Under N, doble tres. Life begins at 40. 40. Goodbye, teens, 19. 19. 2 dozen, 24. 4 Ayan. na ako, 4. 2 dozen. Heinz Varieties, 57. Ayan, panalo 24. May nagbenggo na. Ay, sayang. Si Sabrina ang nanalo. Anong pinagbingguhan mo, Anong pinagbingguhan mo, Alexander? May unang nag-type ng panalo si Alexander, pero anong number nagbingo si Alexander? Alexander, anong number sa'yo? 33 ba? 30. Nauna pala siya. 30 daw siya nagbingo, guys. Nauna kasi siyang nag-type ng panalo, guys. Una siyang nag-type ng panalo bago si Panalo 24. Nauna si Alexander, Sabrina. Nagtantos siya ng panalo, guys. Nagtantos siya ng panalo. Meron siya, i-scroll nyo, may nilapag siyang panalo. Next time, ilagay mo yung number mo, ayan. Nanalo talaga siya, nanalo si Alexander, guys, nauna siya nagpanalo. Sunod kay nandun pa siya sa taas. Hindi, 33
33 daw pala. 33 daw siya nagbingo. Ayan on, 33. Nauna talaga siya sa 33. Naunang nanalo, 33. 33 daw po, 33. Panalo, 33. Paano to? $33 daw. Ano nangyari? Naunang nag-say ng panalo si Alexander. Pero hindi. Nauna siyang nag-say ng panalo. Pero panalo 33 siya panalo 33 siya nagbingo, guys. Andiyan yung 33, oh. Oo, nauna siyang sumigaw, guys. Nauna talagang nagsigaw ng panalo si Alexander, guys. Nauna siya. Kahit tignan nyo dyan. I-screenshot ko kay Sisi Donna. Ayan, sis, tignan mo. Nauna siyang nag-say ng panalo ng magic word. Nauna si Alexander. Dapat sumunod sa mechanic, sabi nila, oh. Anong susundin ko dito? Yung nagbigay ng panalo na may with number or yung panalo lang? Ano mo? Ano maganda dyan? Ayan, thank you, sis Team Cervantes. Thank you, sis. Oy, Lai, thank you. Ay, kayo dyan sa baba, boboto kayo kung sino yung mananalo sa kanilang dalawa. Kung sino yung nanalo sa kanya. Kanya na, sabi ni Alexander. Ay, ang bait naman ni Alexander. Hatiin na lang. Pwede naman hatiin. Hati na lang daw, hati. Hati na lang daw, hati na lang kayo. Hatiin mo na lang, host. Diyan pala si Auntie Pilipina. Kanina pa tayo naglaro ng bingo, di sinaulo mechanics para pair. Hati na lang, sige. Ilapag nyo yung bawi kayo sa Friday. Ay, bawi kayo sa Saturday, guys. Bawi kayo. Ayan, thank you, sis Team Cervantes. Thank you. Parang may premiere yan. May premiere ba siya? Wait lang. Naloka. Yung husband niya. Sir Cervantes. Yung husband niya may premiere. Yung husband niya. Guys, Sige may ba? entry na naman to. Patusok natin yung number. Yung bahay ng super chatter natin. Kay kay Kabaka lang ipatusok. Kabakal? Baba ko ibigay ko sa iyo yung link. Sige. Naloka. Ayan, Alexander, Jenki. Ayan, andyan na. Sige. Tag-10. Bala kayo dyan. Sumunod kasi kayo para hindi kayo mag-away ng para wala tayong problema sa ating mga viewers. Ano lang naman ito, guys? Konting pa-premyo lang, guys. Pampaano lang ng oras ba? Baba ako sandali ha, kaya mahirap dito mapindot. Thank you, Sabrina. Thank you. Kanino mo i-donate yung WH na nanalo ka kanina sa duck race? Baba ka? Baba ako sandali. Ako na lang. Ano bang pangalan nun? Kabakal channel. Kabakal. Na-subscribe ko na eh. Kabakal channel. Ayun. Kita Wala mo? man. Meron. Ay, Kabakal channel.
Iba ata itong nakikita ko. Wait lang. Ano Baba bang ako. spelling niya? Akyat lang ako. Baba ako. Sige guys, wait. Bahala ka na host. Hatiin nyo ng 100 million. Tawang-tawa si Ann Valoran. Guys, ganito po yung mechanics ha. Ibaba yung magic word kasama yung number kung saan kayo nagbingo. 1 million, 10 million lang pala, 20 million lang yun, Ann Valoran. Nahati pa? Dito mo talaga nilapag. Uy, nag-premiere na siya. Kabakal Channel. Guys, pasugod another entry guys. Another entry, pasugod. Super chatter. Mag-hashtag Ilocana lang kayo. Another entry guys. Pasugod po. Ayan, nandyan na. Sis, sleep na ako. Good night sis. Thank you, thank you. Thank you so much. Thank you. Ay, kay Happy Bell ko na lang i-donate yung panalo mo sis ha. Kasi nangangailangan yan ng may work pa bukas. Thank you sis. Ayan. Sis, may donate si Sabrina sa'yo na 5 hours WH Happy Cooking with Bella Bells. Ayan guys, mag-entry na kayo guys. Sumugod na po kayo. Mag-hashtag Ilocana lang kayo guys. Mag-hashtag Ilocana. Ay, monetize na pala yan. Din. Ang galing naman nila. You're welcome. Ayan, si Ross Aragon, nandun na siya guys. Ayan, si Christine, nandun na. Si Cherry, nandun na din. Si Auntie Pilipina, nandun na din. Si Donna B, nandun na din. Alexander, nandun na din. Ayan. Ayan, mamaya tayo babalik dito guys ha. Kapag 5 minutes. Para pasok na pasok. Thank you. Sige, dikitan ko na rin siya. Ano lang siya sis? Gamer lang siya. Gamer lang. Wala siyang bahay. Gamer lang siya. Ayan, si Jelly. Andun din si Jelly. Nandun din. Ayun, daming palipad ni Team Cervantes, oh. Sana all. Si Jenny nandun. Si Sabrina nandun. Ang haba ng hair ni Kuya, sabi ni Auntie Pilipina dun. Sana all may pa-yellow. Oo, wala sisi. Nagano lang sila, gamer lang. Naglalaro lang sila dito sa YT. Ayan, ipi-play pa rin kita mamaya, sis. Ayan, baka may... Sino ang gamer? Si Sabrina. Ayun, no? Wheel of Names, congratulations. Next naman. 250? Saan yun?
Sana all. Ang daming yellow. Uy, nahulog ba si... Nahulog ka, Donna? Ay, na-stop tuloy. Nahulog yung ating ano. Expired na mi. Ay! Umakyat ka pala, Auntie Pilipina. Akyat ka na ulit. Ayan. Akyat ka na ulit, Auntie Pilipina. At saka si Donna B. Hindi ko alam na umakyat ka. Expired na. Ayan. Ba't ang bilis mong bumalik, Ann Ayan, thank you so much sa sumugod. Matagal ba yon? Nawala ang internet ko, na time out ako, host, sabi ni Ann. Wala kang jacket, wala ka sigurong pantian, Baluran. Kaya ka na time out. Ayan, Dan, sabi ni Cherry. Ayan, hintayin lang natin makabalik yung iba para simulan na natin ulit ang Game 5. Ayan, nakabalik na sila. Ayan, 5 million na lang kayo. 5 million. Hintayin muna natin konti yung mga iba. Hindi pa ata nakabalik. Asan, may umakyat ba? Makyat ba kayo, sis Donna? Ano yung 26? Ano yung 26? Sis. Yung hindi pa po naka-entry sa entry number 3, guys, mag-entry na kayo. Ayan, 6 na lang. 6 na lang yung nandito. Hintayin lang natin, baka may naiwan pa. Oo, Kuya Mr. Ching. 3 hours na. Ayan. Okay na, guys. Sasali ka sa bingo, Kuya? Sasali ka sa bingo, Kuya Ching. Mag-drop ka ng 6 numbers mo dyan. 1 to 75. Ayan, guys.
Si busy kasi mag-isa ako sa area work. Sige lang, kuya. Take your time. 6, 7. Salamat, pasok kaya yan bago uwian. Ayan. Parang hindi pa nakabalik yung iba. Ayan, at least okay lang kasi nandito yung mga number nila sa akin. Sige, game 5 na tayo, guys. Weeks in a year, 52. Rugby team, 15. 5 dozen, 60. Buckle my shoe, 32. Cup of tea, number 3. 70, number 70. All the 4s, 44. Tweak of the thumb, 51. Six and 9, Mega love shoutout, 69. Mr. Ching, sabi ni Christine. Old age pension, 65. Yung mechanics, little guys, ducks, isigaw ang magic word, 22. tapos sa tabi isilagay yung number. May magic word po tayo dito, wag lang pong bingo. May magic Half a word po crown, tayo dito. 26. Yung mga bagong pasok. Gumising, number ko, gumising ka, oy, sabi ni Ann Baloran. Queen bee, 73. Ayan, nakadalawa na si Donna Bichong. Bang on the drum, 71. 4 and 7, 47. Jump and jive, 35. Saving grace, 68. 68. Goodbye teens, 19. Mamaya, ayan, meron na, may nakatatlo na pala. Ayan. Type copy kapag nakuha yung magic Make word, them guys. 58. Gateway to heaven, 27. 27. Tom Mix, number 6. Winnie the Pooh, 42. Get up and run, 31. A duck and a flea, 23. One score, number 20. Sweet 16. Heinz varieties, 57. 57. On the skive, 75. Duck and dive, 25.
Danny LaRue, 72. All the fives, 55. Cameron's Den, number 10. Brighton Line, 59. Blind, 50. May namumuro na ata. Baker's Bun, 61. You're late, 38. $38. Made in Heaven, 67. Ask for More, 34. 5 and 6, 56. Knock at the Door, number 4. Knock on the Door, 64. Four dozen, 48. Man Alive, number 5. Legs 11, number 11. Me and You, number 2. Wow, namumuro na si Kuya Ching. Isa na lang kay Kuya Ching. 7 na lang kay Kuya Ching. Isa na lang kay kay Donna. Ay, isa, dalawa pa. Doctor's Orders, number 9. Namumuro si Kuya Ching. 7 na lang. Tickle Me, Ayan, 63. listen, Kuya Ching. Para hindi ka mabokya. 7 na lang ang kulang mo. All the Steps, 39. Ayan, Auntie Pilipina. Umakyat ka, Auntie Pilipina. Ayan, namumuro din si si Jenny, 63. Ayan, bingo ka na ata, Jenny. Wait lang, mag-refresh lang ako. 1 dozen, number 12. Oh, Jenny, say the magic word habang hindi pa nabobola. 66 pala puro. Grabe ka talaga, Jenny. Naku, malapit na, sabi ni namali po ako 66. Ayan, thank you. You're welcome, doing sis. fine. Team Cervantes. 29. Ayan, dalawa na lang kay sis Donna B. 1 at saka 74. Halfway There, 45. Ayan, mega love shoutout to you, Mr. Ching, sabi ni Jenny. 4 and 3, 43. Ayan, 9 million in the house. Thank you so much. Life's Begun, 41. 41. Donna Stuck B. in a Chong, Tree, salamat lang guys, sabi ni 53. Team Cervantes. Ayan, may namumuro ulit. Garden Gate, Ayan, may Number nagbingo 8. na. Si Ann Baluran. Si Ann Baluran po ang nagbingo. Dalawa ka na. Wow, nakadalawang beses na si Ann Baluran. Nagbingo si Jenny na ano naman. Wrong bingo. Swerte ko dito sabi ni ni Ann Baloran. Oy, nakadalawang beses na, naka-40 na si Ann. Wow, congrats Ann, sabi ni Auntie Pilipina. Ayan, tingnan natin yung number niya guys, si Ann. Ang number ni Ann guys is 41, 42, 43, 71, 72, 73. Good mingo.
Good mango po siya. Si Kuya Ching, matagal na yung 7 niya. Kanina pa yung 66, di lumalabas, sabi ni Jenny. Ayan. So, entry. Guys, done na kayo sa entry number 3? Lahat kayo done na sa entry number 3? Si Faith Marie, si Jelly, wait na, si Faith Marie, done na rin pala. Ayan. Si Ross, si Jenny, si Ann Baloran, si Cherry, si Abby. Ayan, si Ann. Done po, yes. Done na kayo sa entry number 3, no? Mag-entry number 5 na tayo. Ay, entry number 4. Wait lang. Entry number 4, si... Hanap muna ako. Mag-entry number 4 muna tayo, guys, ha? Tapos mag-bingo-bingo na. Entry number. Eto lang. Guys, panoorin nyo to, guys, ha? Tamsak dikit. TY sa pasugod. Next na may palipad pa si sis. Thank you dyan, sis Donna B. Thank you. Wow, 50 million, sabi ni We. Entry number 4. RGB 10. Entry number 4, guys, nasa taas. Oy, ito pala yung aking pa-thank you sa inyo, sis Donna B and sis Team Cervantes. Ayan. Entry number 3, guys. 30 seconds lang yan, guys. Ayan. Entry number 3. Jenny, Dan. Si Jenny. Si Jenny is done. Si Ross done. Panoorin nyo, guys, ha? Tamsak dikit po yung gagawin nyo, guys. Wow, sobra naman mag-comment si Ross. Oh, tatlo pa. Tatlo pa. O yan, si Jenna Bell Sally. Oh, may bago pa tayong pasok. Jenna Bell Sally 1. Ganda ng intro. Ayan, si Jenna Bell, si Jenny, si Ross. Sino pa? Si Ann Baloran, si Cherry. Si Ann Baloran. $30 lang yung panoorin. And then, dikitan nyo, guys. Dikitan nyo. Dan, entry 4. Dan, ilan po numbers, ma'am? Lorena Apis, 6 numbers po tayo. Ayan. Guys, yung mga bagong pasok, guys, huwag kalimutang magtusok. Huwag pong kalimutang tumusok po yung mga bagong pasok. Ilan? Ayan, 6 numbers, 1 to 75. Ayan. Doon.
Sisa sana yung schedule. Sisa sana yung mga naka-schedule na mo, wala? Wala kang naka-schedule na premiere or live? Sis Danabi, wala pala. Wow! Naka 1K na naman yung mo, yung kaka-upload mo na Blue Kinder Joy. Ikaw na talaga. Ikaw na ang viral queen ng shorts. Mr. Ching, mega love shoutout. Hello, Kabsat Gemski. Hello, Dan4, sabi ni Christine. Si Christine, ayan. Akala ko may premiere si Donna B kasi sabi niya, salamat sa pasugod. Ayan, nagpasugod kay Kabakal Channel. Ilapag mo lang yung number mo dyan, Lorena Ipis. Ayan, Kabsat Jemski, hello. Lorena. 10, 5, 32, 60, 67, 65. Ayan, Jemski, hello po. Mega love shoutout, sabi. Ayan, Donna B, akyat ka? Ayan, auntie, Pilipina, akyat kayo. Andyan na yung hagdan. Kasi hindi ko nakikita kapag naglalaro ako ng bingo. Kasi nandun ako sa isang tab. Kaya hindi ko makita kung may umakyat sa StreamYard. Same number. Ayan, 10 million in the house. Ayan. Dan na kayo sa entry. Ayan, si Jelly, si Ann. Si Jelly, si Christine, nakita ko na. Ayan. Same. Ayan. Guys, yung mga hindi pa nakakatamsak dyan, baka naman magtusok naman kayo. Kahit tusok. Tapos kapag hindi nyo pa ako dikit, magdikit na din kayo. Para makarating kayo sa aking live. Yes, tusukin nyo ang puwet ko para makarating kayo. Okay lang, Kabsat. Ito. Ayun, katatapos ko lang pina-entry kanina yung mo, sa entry number 2. Ayan, pinatusok ko ulit yung premiere. Ayan. Pinatusok-tusok ko ang iyong premiere. Mga 7 siguro, 7, 6 lang mga nagtamsak or 8. Ayan, thank you so much, guys. Sa mga, hindi kayo naman umaakyat. Dan RGB 10 Quaps. Thank you, kuya. Sige, Mr. Ching. Ayan. Malay nyo, kahit konti lang yung entry nyo, madadali ang entry nyo sa Saturday. Sorry, nag-burp ako. Okay, game na? (9 a.m. Saturday, Philippine time. Saturday, 9 a.m. Ayan, the more entry, the more chance of winning, guys. Tapos, may pabingo din ako. Tapos, yung mga members din, may mapapanalunan din ang mga members.
Ayan. Ibang ruleta ang ano guys, ang mga members, ibang ruleta po siya. Ang first level is may isang entry, ang second level may 2 entry, ang third level may 3 entry, ganyan, ganun. Okay, goes. Okay, go. Game na guys, game. Duck and dive, 25. Stuck in a tree, 53. Okay, host, abangan ko yan. Dati-dati di ba sabi mo noon magpa-entry ka ang Valorant tapos hindi ka naman nag-entry? Ayun, sayang yung mga araw na Knock on the napasilip-silip ka lang sa LS ko. 64. Brighton line, 59. Tom Mix, number 6. Oo, Ask for sayang kaya more. yung mga pasilip-silip ka lang noon. Sa entry ko, entry kaya yung mga yun noon. Sayang yung mga entry mo na yun. Made in heaven, 67. Get up and run, 31. All the steps, 39. Life's begun, 41. Danny LaRue, 72. Lucky 7, number 7. On its own, number 1. Man alive, number 5. Tweak of the thumb, 51. Make them wait, 58. Heinz varieties, 57. Buckle my shoe, 32. A duck and a flea, 23. Dancing Queen, 17. 4 and 7, 47. Now you can vote, 18. Valentine's Day, 14. Jump and jive, 35. Ayan, type copy kapag na-receive yung magic word. Goodbye, teens, 19. Nandiyan na yung magic word, guys. Winnie the Pooh, 42. Tickle Me, 63. Uy, More than 11, tatlo na lang kay Kuya 37. Ching. Tatlo na lang. Life begins at 40. 4 dozen, 48. Doctor's orders, number 9. Garden gate, number 8. Key of the door, 21. Duck and its weight, 28. Bang on the drum, 71. 'Parang may namumuro na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115,
Dalawa na lang Legs kay 11. kay Ann. Number 11. Parang dalawa na lang kay Ann. Blind. 50. 60. 6 and 9. 69. Queen B. Nailagay ko na 73. sis. Nailagay ko na. Ayan. Sweet 16. 1 dozen. Number 12. Ayan. Puro na si Christine ng 26. Ayan. Gateway to Nagpupuro na heaven. sila. 27. Wala, namuro na naman si Ann Baluran, oh. 5 dozen. 60. Need ko ng pambigas, Guaps. Naghihirap ako ngayon. 3 score and 10. Number 70. 2 dozen. 24. Wala na mo, ang dami nilang namumuro, guys. Oh my gosh. Ang saya. All the fives. 55. Nice and shine. 49. Oops. 2 little ducks. 22. Wala pa. Unlucky for Ayan. some. 13. Under under B pala yan. 13. Uy, All nakikita the ko yung fours, 26 44. kayo. Ayaw nang lumabas. You're doing fine. Wala, baliktad. 29. Baliktad, Christine. Baliktad. Turn to the 62. screw. 62. Ay, ayan Half a na. crown. 26. May nagbinggo na. Natabunan na. Ha? Ayan, nagbinggo na si si Christine. Sabrina, wala na yung 24. Grabe, napaka-loading yung PLDT na to. Oh, natabunan na yung... Ano yon? Tanungin natin sila. Tanungin natin, ayan, okay lang host, sabi niya. Nawala na yung 20 ay grabe kang, grabe talagang matagal na yung 24 talaga. Nagbinggo na kasi si Kinder. Ewan ko. May nauna pa rin yung 24, oh. Sayang. Okay lang, host. Ano dyan? Anong decision natin dyan? Wait lang, mag-refresh tamsak. Ayan, Kabsat Dana, hello! Kanina pa sana ako sisigaw, sabi niya. Christine, saan yung number mo, Christine? Ang swerte ni Sabrina. Bingo na Kabsat, sabi ni Kabsat Dana. Hatiin nyo ang 20 million. Ayan, asan si Christine na? Hello sa lahat, sabi ni Kabsat Dana. Naloloka talaga ako dito sa bingo. Nakakainis yung nakakainis kapag loading. Okay lang po sa akin kung hati. Hati na lang. Sige, hatiin.
Sino nanalo at nang sungkitin natin? Haha, sabi ni Kabsat Dana. Pakidrop yung ano mo dyan, Christine. Tag 10 million ka. Congrats, same number ni po. Ayan. Congratulations to the two. Meron na co-host kanina. Ay, meron ka na kanina. Yung ano, pala, yung number 3. Meron na. Wait lang, i-check ko kung na-screenshot ko pala. Yung number 3. Christine, 0947-2699-649. Christine Joy Edilor. Okay. Nakuha, I got it. Si Christine at saka si Sabrina. Pang ilan na to? Pambili na sana ng bigas. Hello. Host, meron na ako kanina po. Yes, meron na sis. Nakita ko na. Nanalo ka ba kanina, Sabrina? Wait lang, nagbinggo ata kanina si Sabrina. Wait lang. Tingnan ko nga. Parang mali. Baka para hindi tayo mangutang. Ayan, si Rose Aragon. Si Rose Aragon. Tapos si Ann Baluran. Si Christine. Tapos si Sabrina. Si Sabrina at saka si... Ay, hati-hati pala sila kanina. Oo, naghati-hati pala kayo kanina. Ayan, done entry number 4, sabi. Ayan, thank you, pretty princess. Ayan, Vanessa 1. Ayan. Entry number 1 done na. Ayan, Insan Marisa, hello. Ayan, guys. Tapos na kayo sa entry number 4. Palitan ko na to. Habol po yung entry number 4 kayo. Habol po kayo. Ayan. Game 7 na tayo, guys. Game 7. Ay! Mamaya ko na yun. Hindi ko na yun ibabalik. Dan entry, Kabsat. Sabi ni Kabsat Dana. Dana Lai. Marisa. Hindi ko na yun ibabalik. Pasali, sabihin ko, sige, mag-drop kayo, guys. Mag-drop kayo ng number nyo dyan. Ililista ko dito. Mag-drop kayo. Kabsat, pwede baba ng premiere. Pwede, Kabsat Dana. Pwede. Baba mo lang dyan, Kabsat. Mag-ano lang kayo. Mag-abang-abang kayo ng entry number 5 ulit. 6 numbers, 1 to 75. Kabsat Dana, ibaba mo dyan yung number mo, sis.
Oops. Ayan, pa-watch po yung yung video ng ating super chatter, guys, si Donna Bichong, guys. Guys, dikitan niyo si Donna Bichong, guys. Nagpapa-entry din niya, nagpapamigay ng GCash. Ayan, guys, patamsak maluoy, maawa, salamat, sabi ni Kapsat. Ayan, habang ako'y naglilista dito, guys, ayan, tusukin po muna natin yung, guys, i-entry ko yan mamaya. Wait lang, i-entry ko na lang yan. 35, 42, 49, 56, 63. Ayan. Danalay, kumusta Kabsat? Kumusta na? Salamat Kabsat. I-entry ko mamaya yan, sis. Guys, pa-connect po tayo sa ating super chatter, guys. Panoorin po ang kanyang short video, guys. Ayan, nagbabiral ang kanyang short videos. Ayun, no? Andun na si Auntie Pilipina. Ayan, padikit po tayo sa ating super chatter. Tapos, patamsak po. Mr. Ching, miss you po. Ikaw lang ikaw. Okay lang ikaw. Ayan. Super chatter. And saka yung pinatapatamsak po ni Kabsat Dana. Magpa-entry ako ulit bukas, guys. Dan Donna, sabi ni Sis Christine. Dan Donna B, sabi ni Ann. Ayan. Ayan, Darwin's Theory Channel. Nandyan ka pa. Thank you. Naitatag pa kita sa bahay ko. Uy, ka-sexy yun, oh. Ayan, hi System Cervantes. Thank you sa BG. Dan alay, sabi ni Ann Baloran. Ayan, nandun na din sa Auntie Pilipina. Bakit one tamsak lang nakikita ko dun? Ayan, 3. Ayan, si Ann, si Auntie Pilipina, yung nagtamsak kay Kabsat Dana. Me too, Mr. Ching. Busy lang ako, Dana Lay. Masyado siya work kasi solo flight ko. Nag-positive lang kasi lahat ng kasama ko sa Me too, Mr. Ching. Nabibisi. Uy, pero na okay na. Nangisda lang 1 million, Mr. Ching. Mr. Ching, ingat ka dyan. Ayan, 9 million in the house. Hello, everything. Ano na? Ayan, Team Blat. Game, ayan. Bumalik na ba kayo, guys? Bumalik na kayo? Buti. Sana all. Lagi nagbabiral ang video. Donna Bichong.
Ayan, bumalik na ba kayong lahat? Bumalik na ba kayo? Ayan, isunod ko yung premiere ulit ni Kabs at Dana dyan. Sa entry. Tamsek na, Dana. Ayan, nandun na din si Mr. Ching. Saan na yung Mr. Ching? Ayan. Dito na ako premiere, mag-premiere guwapa, patamsak, salamat. May ito talaga si Auntie Filipina. Kanina ka pa dito. Kanina, pina-entry ko sana pa yan. Wait lang, ipa-entry ko, sunod kay Danalay. Patamsak to. Victoria's Secret, 50% off. Browse with me. Next naman. Ayan, papanoorin ko na ngayon. Batusok lang yan, no? Tamsak dikit na lang sila. Kasi medyo mahaba, 5 minutes. Ayan, haha, okay lang. Dan for, sabi ni Vanessa. Oh, 27 pa lang, oh. Sana all. Mamaya, arangkada na yan. Sana all may nanonood ng video mo kahit hindi ka mag-premiere. Ay, sana. Okay na guys, bumalik na ba kayong lahat? Bumalik na kayo? Dan entry Kabsat. Dan and Baluran. Vanessa. Danalay. Mr. Ching. Ayan, 8 million in the house. Bumalik na kayong lahat, guys. Para mag-start. Kabsat Dana, magsali ka ng ng bingo natin. 20 million ang papanalunan mo. 20 million. Perfect ko lahat ng entry ngayon. Makabawi man lang, sabi niya. Hindi ka kaya perfect sa lahat ang baluran. Nakaano ka lang. Hindi mo naabutan yung mga unang entry. Welcome Danalay, Love Lives, pauwi na din ako in 6 minutes. Hindi, may mga nauna pang entry kanina, hindi ka nagpunta. Wala ka pa kaninang may mga unang entry. Okay na, game na ba tayo? Kabsat Dana, sasali ka sa bingo. 20 million Gcash. 20 million Gcash. 20 million Gcash ang mapapanalunan mo kapag ikaw ang nanalo. Dando na. Ayan, dan na din si Jenny. Game na. Oo, sayang ka. Sayang ka. Ayan, game na. Game 7. Kapsat sige, Mr. Ching Igat, kailan LS mo? Oy, may Grand LS. Guys, may Grand LS din nagpapa-entry din si Kuya Ching. May Grand LS siya sa July 16. Ayan, July 16. Pero mauna pa ako mag-Grand LS sa kanya. Okay na ba? Okay na ba tayo? Bumalik na ba kayo, mga bebe? Bakit naka-limited na naman tong yung yung ads?
Why you're kicking me, Trixie? Danalay Dan, sabi ni Kabsat ni Jenny. Sis Jenny, salamat. Ayan. Kabsat Dana, sasali ka ba sa bingo, Kabsat Dana? Mananalo ng 20 million Gcash. Ayan. Danalay, bukas may pa-entry ako para sa birthday ko ng July 16, tapos Thursday, 4:30 a.m. Pinas time, may AS. Ang aga yun 4:30 Pinas time. Salamat, Guap, sa nandyan na yung sundo ko, uwian na. Ayan, ingat Kuya Ching, ingat sa pag-uwi. God bless. Ayan, start na tayo guys. Start na tayo. Chen. Start na tayo. Sure, Ulysses. Sige, Ulysses. Sige. Drop mo lang yung number mo dyan. Ayan, nailagay ko na, Cherry. Ulysses, lapag mo yung number mo dyan. Ayan. May ano pa tayo? 1, 2, 7, 8, 9, 10. More 4 games pa tayo, guys. 4 games. Ayan. 16, 17, 20, 23, 24, 32. Ayan. Game na tayo. Game na. Stuck in a tree, 53. Come in for your tea, 33. Rugby team, 15. Made in heaven, 67. Ayan. Hello po, how to join? You can drop your you just only drop 6 numbers there. Wala na. Cecil na po ka. Maglapag ka ng 6 number diyan, yung hindi pa nabubunot. Cecil na po ka, mag-drop ka ng kuha ka ng number sa 1 to 75 pero hindi pa nabubunot. Sige na, dali, hintayin kita para makasali ka. Dalian mo lang para hindi maghintay yung ating mga kapatid na nagtatambay dito sa LS natin. Mag-drop ka lang dito, mag-type ka dyan ng 6 numbers, Cecil na Pukaw, pero wag mong kunin yung mga lumabas ng number. You want to join or not? Ayan, Cecil. Ayan, kapag hindi ka pa nakatamsak, pwede mo akong tamsakan kung gusto mo. 20, 32, 27, 10. Okay na. 4 and 3, 43. Sige, Turn to the Kapsadana. screw. Noted. 62. Key of the door, 21. Your face is dirty, number 30. 1 dozen, number 12. All the 4s, 44. Life begins at 40. You're doing fine. 29. Duck and its weight. 28. Clean the floor. 54.
Cameron's Den, number 10. Unlucky for some, 13. Legs 11, number 11. Half a crown, 26. Dancing Queen, 17. On the Skive, 75. Cup of Tea, number 3. Ayan, may magic word to, guys. Ay, bakit wala ka pang jacket pala, Christine? Sorry. Ngayon ko lang napansin, wala ka palang panty. Ayan, yung bagong pasok po, may magic word po. Kapag magbingo po kayo, ilapag yung magic word kasama yung number kung saan po kayo magbingo. Yun po yung mechanics natin. Natanggal. Ayan, Cecil. May magic word po tayo dito. Tapos, pag nagbingo kayo, lagay ang magic word. Tapos, isama ang number kung saan ka nagbingo. Nawala yung, Points natanggal yung varieties, panty ni Christine. 57. Mamaya ilapag ko yung magic word. Tom Mix, number 6. Kaya mag-listen kayo sa magic word. You're late, 38. Up to Tricks, 46. Tweak of the Thumb, 51. Danny LaRue, 72. 5 and 6, 56. One score, number 20. On its own, number 1. More than 11, 37. Ayan, type copy kapag nakuha yung magic word, guys. A duck and a flea, 23. Goodbye, teens, 19. Tickle me, 63. Baker's bun, 61. Clickety click, 66. 4 dozen, 48. Garden Gate, number 8. Saving Grace, 68. Sweet 16. Man Alive, number 5. Get Up and Run, 31. 4 and 7, 47. All the fives, 55. Valentine's Day, 14. Two Little Ducks, 22. 4 million na lang tayo. 4 million. Winnie the Pooh, 42. Three dozen, 36. Daming entry, 4 million lang tayo. 6 and 9, 69. Ask for more, 34. Doctor's orders, number 9. Halfway there, 45. Ayan, namuro na si Christine. 2 dozen, 24. Ayan, namuro na din si, Now you can vote. si Ross. 18. Ayan, may nagbingo Life's na. begun, 41. Wait lang, mag-refresh lang ako. Ayan, Christine ulit. Ang swerte ni Christine ba?
Ayan, si Christine, ang number 7 na nanalo. Christine Joy. Congrats! Ang number po ni Christine is, ang number ni Christine ay 18, 23, 26, 47, 53, and 69. Tama. Good bingo. Ha, salamat again, host. Ayan, ang swerte-swerte nyo, guys. Ang swerte nyo, ha. Wow, naka-ano na siya, naka 50 petot na siya, naka 50 petot. Naka 50 million na siya, guys, 50 million. Congrats, sabi ni Cherry. Guys, bakit, wala na ba, say present, guys, say present, para alisin ko yung mga entry ng hindi mag-present dito. Say present. Present yung may entry. Same number. Ayan, si Cecil, correct. Si Christine. Si Jenny. Si Ann Baloran. Si Lorena. Si Ross. Ayan. Nagpa-present lang ako, dami ng tao. Si Cherry. Si Cherry. Si Vanessa. Ayan, nagpa-present lang ako, lumalabas yung mga people in the Philippines. Ayan, mag-entry number 5. Tamsak dikit. Ayan, entry number 5, guys. Maglagay lang kayo ng hashtag Ilocana. Ayan. Oh, bakit kumunti na naman? 6 million na naman. Naging 6 million. Ayan, mag-entry number 5 muna kayo, guys. Ayan, bago yung susunod. Para makahabol-habol kayo sa entry natin. Entry number 5, guys. Ayan, kay Kabsat Dana, guys. Tamsak dikit, guys. Tamsak dikit pa tayo. Ayan. Nailista ko na kanina si Jenny. Nailista ko na rin kanina si Ann Baloran. Tapos si Cherry, si Vanessa. Cherry, Vanessa. Jelly. Si Jelly. Ayan. Si Ross. Sige, lapag mo dyan, Jenny, yung number mo. Natulog talaga yung number mo, no, Jenny? Hey, don't do that. Lapag mo dyan si Bebe. Lapag mo yung number mo dyan. Si Christine. Ayan. 40, ayan, Jenny. 43, 44, 45, 63, 64, 65. Ayan. Nakabalik na kayong lahat.
Si Christine, nakuha ko na. Same number, madam, sabi ni Cecil. Okay, noted. Tulog na numero ko, sabi ni Jenny. Bukas, entry lang tayo. Bukas, guys, hindi ako magpapabingo. Magpa-entry lang ako ng bongga-bongga bukas. Baka abutin ng 20 na 20 na. Basta baka umabot sa 10 entry bukas. O, malay nyo. Salamat, Kabsat. You're welcome, Kabsat. Ayan, may hahabol pa sa bingo, guys. May 3 pa akong natitirang bingo. Ayan. Game number 8 na tayo. Sali ka na ba sa bingo, Kabsat Dana? Ayan. Game na ba? Oy, nag-loading na tuloy. Game na ba kayo? Oy, nag-loading ang aking internet. Wait lang. Sige, auntie. Thank you, auntie. Thank you. Done entry number 4. Okay, noted, Jessica. Wala ka naman entry number 4. Wait lang, tingnan ko. Baka sa entry number 5 yung sinasabi mo. Oh, wala ka sa entry number 4, Jessica. Ayan, tapos na. Entry number 4. Ayan, entry number 5. I see. Ayan, yung mga nag-entry, I see Cecil. Si Cecil, si Jenny, si Cherry, si Sabrina. Si Sabrina, si Christine, si Jelly, si Ross, si Ann Baloran, si Mr. Ching, si Auntie Filipina, yun lang. Hindi ko nakikita yung entry mo. Entry number 5 ka, Jessica. Ayan, sige na, game na tayo, guys. Asan na kayo? 4 million na lang tong natitira. Key of the door, 21. Clickety-click, 66. Noted, Jessica. Ask for more, 34. Ayan, 4 million in the house. Asan yung mga Weeks in a nagpa-entry dyan? year, 52. Nice and shine, 49. Asan yung mga iba? Bakit 4 lang kayo? Ay, burahin ko yung mga entry nito. Cup of tea, number 3. 5 million, 5 million. 55. Ayan, malapit na tayo matapos. 3 games na lang. On the sky, 75.
Cherry, ayan, hello. 0 pa lang siya. All the steps 39. Duck Lorena. and dive 25. You're late 38. Queen bee 73. All the fours 44. Halfway there 45. 3 dozen 36. Now you can vote 18. 4 dozen 48. 5 and 6 Noted, Christian. 56. You're doing fine 29. Tom Mix number 6. 4 and 3 43. 3 score and 10 number 70. Sweet 16. 4 and 7 47. Me and you number 2. Buckle my shoe 32. Duck and its weight 28. Ayan. May nakatatlo na. Ayan, nandyan na yung magic word, guys. Blind 50. Garden gate number 8. Type copy. Nakuha nyo ba yung magic word? Bang on the drum 71. Clean the floor 54. Tickle me 63. Rugby team 15. Tweak of the thumb 51. Lucky 7 number 7. Made in heaven 67. Old age pension 65. Hello, sis. Mabel Maravilla. Hello. Hello, sis. Ayan, Stuck magpa-entry in a ka muna tree, sa entry number 5, 53. sis. Mabel. Jump and jive 35. Wow, may namumuro na. May namumuro na. Namumuro. May namumuro na. Get up and run 31. Winnie the Pooh 42. A duck and a flea 23. Valentine's Day 14. Ayan, maglagay kayo ng number. Yung ano natin, yung mechanics. Balot, lagyan mo siya ng balot 42, Vanessa. Boyd. Ayun, okay na. Balot plus number, ganon. Ano ba kayo? Boyd ka. May ano dito, may mga attorney dito kaya ano, ayan. Done entry number 5, sabi ni Kabsat Donna. Ayan. Congratulations, Vanessa. Ayan, drop your GCash. At saka yung pangalan ng GCash mo.
Oo, yes. Magic word plus number kung saan kayo nagbingo yung idadrop nyo kapag magbingo kayo. Ayan. Si Vanessa ang nanalo. Vanessa Marie. Ayan. So, ang entry number 6 natin ay si Auntie Pilipina, guys. Tamsak dikit, guys, ha? Kasi medyo mahaba yung kanyang ano. Entry number 6. Pilipina. Tamsak dikit, guys, ha? Mag-hashtag Ilocana lang kayo. Comment tapos hashtag Ilocana. Ayan. Ayan, entry number 6, guys. Entry number 6, guys, nandyan na. Santi Pilipina. Sino yung entry number 4, Christian? Christian, sino yung entry number 4? Wala kayong entry sa number 4. Sino yung entry number 4, Christian? Ayan, Mary Jane Mercado, done entry number 5. Ayan. Hi, Mary Jane Mercado. Hello. Ayan, may jacket na kayo, guys. Ayan, si Mabel Maravilla. Ayan, entry number 5, done. Wala akong makita. Ayan, entry number 6, done kay Rose Aragon. Nag-refresh pa ako sa kay Donna, wala. Wala akong makitang entry nyo ni Jessica. Wala talaga. Wala kayong entry ni Chris dyan kay Donna. Wala talaga. Ayan, Vanessa 1. Si Jelly, done number 6. Yeah, wala talaga. Wala. Sa comment box kasi video yun eh. Video yun. Walang premiere si Donna. Video yun. House out po muna ako. Lakas kasi ng kulog at kitlak. Baka mahagip po. Okay, congratulations, Christine. Mamaya ako ilod ha. Pasali po sa bingo host. May natitira na lang tayong 2 games of bingo, guys. 2 games na lang. Pasali. Sige, drop ka ng bahay. Ayan, Dan Donna B. Ayan. Ayan, si Jelly, si Cherry, si Vanessa, si Rose, si Cecil. Ayan, ay, si Cecil. Cecil, mag-comment ka naman ng naayon sa video, tapos maglagay ka ng hashtag Ilocana. Ay, nako. Ayan, si Mabel, si Ann Baluran, tapos si Donna B. Ayan. Ayan, drop your number. Saan po ilalagay? Diyan lang. Team Cervantes Lee. Ayan. Thank you, sis, Team Cervantes. Ayan, thank you, guys. Ayan, ilapag mo lang dito yung number mo. Ilang number? 6 number, 1 to 75. 6 number, 1 to 75. Tut. Wala. Ayan, ilan po? 6 numbers, 1 to 75, Mary Jane.
Ayan, si Christine, wala na siya kasi kumikidlat daw doon. Kumikidlat. Ayan, di mo na ako sali sa bingo, nahihilo ako sa numero. Mary Jane. 9, 19, 20, 16, 29, 3. Guys, visit kayo ulit dito sa aking LS bukas, guys. Magpapa-entry po ako, pero hindi po ako magpapabingo bukas. Entry lang po tayo bukas. Ano po price, host? 20 million GCash, Mary Jane Mercado. 20 million GCash ang pabingo natin. Kasi poor lang si host. Poor. Dan number 6, sabi ni Sabrina. Ayan. Ayan, 3 million in the house. Hintayin lang muna natin yung mga nagpa-entry, guys. Kasi 3 million lang tayo dito. Pasali po. Ayan. Sige, sige. Ayan, 20 million po ang ating Just Vlogs, mag-drop ka ng 6 numbers, 1 to 75 dyan. Mag-drop ka para ilista ko na lang dito. Ayan, may pa-entry po tayo sa taas. Entry number 5. Ay, bakit? Asan na yun? Bakit? Nailapag ko na ba yung entry number 6? Bakit parang hindi na ipin? Ayan. Ayan. Noted, Christian. Ayan. Pasali po, ayan. New number. Magpalit ka, ano? Nagpalit ka ba? Nagpalit ka, new number. Ayan. Hi, Jenecar. Hello, Jenecar. Hello. Thank you. Ayan. Nagpalit si Cecil. Dan entry number 6, sabi ni Mary Jane. Mary Jane Mercado. Yes po, palit. Wait lang. Asan na yung number mo? 12, 18, 20, 15, 27, 23. O yan. Kain po muna ako. Sige, Jenny. Thank you, Jenny. Thank you. God bless. Balik ka bukas. Magpa-entry ka ulit bukas. Ayan, Just Vlogs. Just Vlogs 1, 5, 12, 18, 24, and 32, and 45. Ayan, Jenecar. 4, 13, 15, 20, 26, 36. Okay. Thank you, Jenny. Balik ka bukas, ha? Magpa-entry ka bukas. Wait lang kasi nag-loading. Okay na po ba yung number ko, host? Yes, okay na. Mary Jane is 9, 19, 20, 16, 29, 3. Yeah. Nangyari dito? Bakit 5 million lang ba kayo? 4 million lang ba kayo? 4 million lang ba kayo? Ayan, say present. Ay, Jenecar, Mary Jane, Jenecar and Mary Jane. Wag lang pong Ilocano sa Amerika yung i-comment. Mag-comment po kayo ng naayon sa video and then sa dulo po ng iyong comment, ilagay nyo po ang hashtag Ilocana. Ayan, palitan nyo yung mga entry nyo guys. Mary Jane Mercado and Jenecar Recania. Yes, may magic word, Jenecar. Hindi valid yung entry nyo, Jenecar and Mary Jane. Mag-comment po kayo ng naayon sa video and then maglagay kayo ng hashtag Ilocana sa dulo.
Knock at the door, number 4. All the 4s, 44. 6 and 9, 69. 4 and 3, 43. Thank you, Jelly. Thank you. God bless. Thank you, sis. Thank you sa time. Thank you talaga. 2 dozen, 24. Thank you, Jelly. Jelly. Thank you, Jelly. Thank you so much. Sweet God bless. 16. A duck and a flea, 23. Danny LaRue, 72. Your face is dirty, number 30. Duck and dive, 25. Life begins at 40. Ayan, yung Up mga to bagong tricks. dating guys pala. 46. Kapag magbingo kayo, magic word plus yung number kung saan kayo nagbingo. Mamaya ko ilalapag yung magic word. Mamaya, basta pay attention lang kayo sa LS ko, guys. Mamaya ko yun ilalapag. Kapag Man magbingo po alive, kayo, number 5. magic word plus number kung saan kayo nagbingo. Noted, Jessica. Baker's bun, Paano ako pakat ako ng 61. Nakakiti? Brighton line, 59. Candy store, 74. Lapang urong kot ako na. Tickle me, 63. Ayan, nandyan na yung magic word, guys. Turn to the screw, 62. Faith Marie. Saving grace, 68. Ayan, noted. Faith Marie. 5 and 6, 56. Half a crown, 26. Doctor's orders, number 9. Cup of tea, number 3. Tapos na yung number 5. Hindi Life's ko na yung begun, maibalik. 41. Clean the floor, 54. Make them wait, 58. Duck and its weight, 28. On the skive, 75. Made in heaven, 67. Old age pension, 65. Ayan, Dancing shout out sa Queen, 10 million. 17. Ayan, last 2 games na po tayo. Halfway there, 45. Ayan, 14 na lang kay Garden Cherry. Gate, number 8. You're doing fine, 29. More than 11, 37. 12 million, One hello. score. Number 20. 3 dozen, 36. Winnie the Pooh, Ayun, may namumuro na. 42.
Legs 11, number 11. Bingo na. Unlucky for some, 13. Heinz varieties, 57. Buckle my shoe, Sige, Jessica. Sige. 32. Tingnan ko mamaya. 10. Sige, Number Jessica. 70. Sige. Queen bee, 73. Knock on the door, 64. Key of the door, 21. Tweak of the thumb, 51. Clickety-click, 66. Rugby team, 15. Weeks in a year, 52. You're welcome. 5 dozen, 60. Wala pang nagbingo? Ayan. Nauna si Jenny Diary. Ayan. Ay, late ka nagbingo, Jenny Carr. Nauna si Jenny Diary TV. Thank you guys. Ayan, 64. Ayan, si Jenny ang nagbingo. Si Jenny. Ang number ni Jenny ay 43, 44, 45, 63, 64, 65. Sayang, Jenny Carr. Ayan, nauna si Jenny Diary TV. Nauna siya. Ayan. Nagkasunod lang kayo kaso nauna si Jenny. Congrats, Jenny. Pakilapag yung Gcash mo dyan. Hi, Ma Ramos. Hello. Make a love shout out to you. Welcome to my live stream. Ayan. Thanks po. Kumain pa, sabi ni Jenny. Sayang, Jenny Carr. Sayang. Naunahan ka ni Jenny. Jenny Diary. Sige, lapag mo yung number mo. Last game na po tayo, guys. Last game. Hindi na mo iniwa-iwan. Ayan, pakilapag yung number mo dyan, Mar. Sayang, sayang, puro na ako. Sayang din ni Jenny Carr. Naunahan. Ayan, last game, guys. Last game po tayo. Tapos mag-entry na kayo. Ayan. Pakilapag yung 6 numbers mo dyan, Mar Ramos. 6 numbers, 1 to 75. Jessica Coral, anong video ba kayo, Jessica Coral, anong video ba kayo nag-entry? Anong video ba kayo nag-entry kay Donna? Kasi hindi ko talaga makita. Kahit refresh pa ako ng refresh dito. Yung blue, yung blue Kinder Joy. Wala talaga. Ayan mo na. Ayan, Maylin, pasali po. Ayan. Si Mar. Ayan, guys, yung mga hindi pa po, ilan bingo pa host. Isa na lang, Cherry. Isa na lang. Baba ka ng 6 numbers. Ayan, pasali. Magbaba kayo ng 6 number dyan, guys. 6 numbers, 1 to 75.
4, 14, 20, 21, 29, 65. Okay. Okay po, Bokya pa. Same host, sabi ni Christine. Ayan, si Christine. Okay, si Christine din. Guys, yung mga hindi pa nakakatusok dyan, patusok naman tayo. Ha? Ano yan? May length, 6 numbers yung ilalapag mo dyan. 6 numbers. Bakit dalawa lang yung nilalapag mo dyan? 6 numbers. 10 to 60. Faith Marie, 11 to 15. Kulang ng isa. Ayan, 16. Okay. Merlinda. Guys, patusok po tayo guys. Yung mga hindi pa nakakatamsak dyan, magtusok naman po kayo. 75. Okay. Liwanagin mo. 75, 74, 65, 55, 48, 60. Wow, ang daming entry Lorena. Lorena, nagpalit ka ng number? 10, 5, 32. Si Lorena nagpalit ng number. 10, 5, 32, 55, 60, 65. Ayan. Ang dami pumasok sabi ni Anma. Ayan. Thank you guys. Balik kayo bukas. Magpa-entry din kayo bukas. Ayan, jaketan ko na kayo para hindi kayo mapalo ni Nightboat. Ayan. Balik ko kay Ayan, balik kayo bukas mamibigay si host ng Tigment 20 milyones. Wala akong pabingo bukas, more on pa-entry lang ako bukas guys kasi malapit na po yung aking Thanksgiving. Entry number. Anong entry na ba tayo na? Maylin, hindi ko pala nakuha yung number mo ata. Si Maylin, hindi ko na ilista. Ayan, Maylin, okay na, Maylin. 10 to 6, 10, 20, 30, 40, 50. Okay, got it. Wow, ang daming entry Wait lang. Si Jenny. Ayan, yung mga nagpapa-entry, hindi naman nag-stay. Ayan. Last game na lang. Bakit 6 viewers na lang tayo? Nagpunta ba kayo sa entry number 7, guys? Sabihan niyo ako para hintayin ko kayo. Nagpunta ba kayo sa entry number 7? Kasi nawawala kayo. Ayan. Ayan, nagpunta pala sila doon. Si Merlinda. Merlinda Ross.
Kaso yung mga yung nag-entry na kahapon kay Simply Luis, guys, hindi na yun kasali ngayon ha. Yung mga nag-entry yun kay Simply Luis. Kasi meron na kayong comment dito. Kay Vanessa, meron na siya kahapon kay Simply Luis. Done 7. Si Faith Marie. Si Cecil. Sabrina. Ann Baluran. Cherry. Mar Ramos. Maylen Demora. Ang daming entry. Merlinda, Marisa, kayan. Tapos na yung kahapon. Yung mga nag-entry kay Simply Luis kahapon dyan sa video na yan, hindi nakasali ngayon. Siyempre. Ayan, okay na. Bingo na tayo. Nakabalik na kayong lahat? Ano yan, Lorena? Nakakalito yung binababa mong number. Nailista ko na yan. Game na, game. Done na po kahapon. Ayan. Sige, Jazz. Thank you, Jazz. Game na. Brighton line. 59. Half a crown. 26. Make them wait. Pindot ka nga 58. dun. What pindot? Heinz varieties. 57. Queen bee. 73. Up to tricks. 46. Sweet 16. Nice and shine. 49. Garden gate. Number 8. Man alive. Number 5. Ask for more. 34. Cameron's Den. Number 10. Life's begun. 41. Three dozen. 36. Get up and run. 31. Tweak of the thumb. 51. All the fives. 55. 4 and 3. 43. A duck and a flea. 23. Five and 6. 56. Ayan, may magic word to, guys, ha? Tapos, magic word plus number kung saan kayo nagbingo. Ayan, nandyan na yung magic word. 6 and 9. 69.
Baker's bun, 61. Zero pa rin, sabi ni Mar. Your face is dirty, number 30. Valentine's Day, 14. On its own, number 1. Blind, 50. More than 11, 37. Key of the door, 21. Jump and jive, 35. Saving grace, 68. You're late, 38. Stuck in a tree, 53. Doctor's orders, number 9. Bang on the drum, 71. Dancing Queen, 17. Two little ducks, 22. May namuro na ba? 2 dozen, 24. Cup of tea, number 3. Buckle my shoe, 32. Wala pang puro. Goodbye, teens, 19. Knock on the door, 64. Kumakain ako ng 4 and watermelon. 7, 47. May Turn namumuro to the na, screw. si Ulysses. 62. Nakatatlo na yung nagbigay ng 1 to 60. Halfway there, 45. Old age pension, 65. Puro na ni si Lorena. Come in for your tea, 33. Daming nang mamura. One score, number 20. May nagbinggo nata. Knock at the door, number 4. Wait, mag-refresh lang ako. See you again tomorrow. Ayan, bingo si Ulysses, guys. Ayan, may nagbingo na. Tapos na ang bingo natin. Wait lang, basa ko yung number ni Ulysses. 71, 73, 69. Ay, hindi ka pa bingo. Guys, may chance pa kayo. Wala pang 67. Wala pang 67, Ulysses. Love Marie Garden. Bye. See you tomorrow, 42. Wala pa siya. Yung number niya, guys, is 71, 73, 69, 67, 68, 46. Ay, wait lang. Nagpalit pala siya ng number. Wait lang. Nandito. 28. Ah, hindi.
16, 17, 20, 23, 24, 32. Ay, good bingo pala, good bingo. Hello, sis Per Robles. Thank you, thank you. Wala pa 20, sabi niyan. Meron ng 20. Uy, buti na lang, hindi ko pa na-clear. Congrats! Congrats, congrats! Sa pa-entry ka na lang, sis Per, kasi wala, tapos na po yung ating pabingo. Sorry. Ayan, magpa-entry muna kayo. Dan, number 7, sabi ni Jessica. Ayan. Tapos na ang ating pabingo, guys. Magpa-entry na lang kayo, guys. Magpa-entry. Ayan, shoutout daw, sabi ni Love Marie. Ayan. Shoutout daw sa mga shoutout na. Nakuha ko na, Ulysses. Pwede mo nang i-delete. Ayan, nakuha ko na, Ulysses. Agoy, late pala, sabi ni Sis Pearl. Yes, late ka, Sisi. I-send ko mamaya, guys, ha? Ulysses. Ayan. Thank you sa inyong lahat. Thank you so much. Bye, guys. See you again tomorrow. God bless you all. Bye. Noted, Christian. Yung mga nagpa-entry na kayo kahapon Christian ata. Wait lang, tignan ko. Nagpa-entry na kayo kahapon diyan sa kay Simply Luis, kaya hindi na po yung counted. Si Christian at saka si Jessica naka-entry na dun kahapon kay Simply Luis. Kaya hindi na yun pwedeng entry yun kasi doble-doble na. Ayan, thank you guys. Thank you, God bless everything. Bye. See you again tomorrow. God bless everyone. Bye. At congrats sa mga nanalo. Bye.